마간당가 비포 사인육나앗 안녕하세요. Good evening, everyone. 오늘 필리핀 팀이 공연하게 될 댄스는 깔라얀이라는 자유를 상징하는 댄스입니다. Tonight, the Philippine team has prepared a dance called Kalayan, representing freedom. 스페인에게 300년이 넘게 식민 통치를 받았던 필리핀이 The Philippines, who were colonized for over 300 years by Spain, 독립운동가 호세 리잘의 죽음을 통해서 자유를 알게 되고 또 결국에 독립운동을 통해서 자유를 쟁취한 during the revolution, through the death of Jose Rizal, they were able to gain freedom, 자유를 표현한 댄스입니다. and it's a dance that is expressing their freedom. 예수님의 죽음을 통해서 우리가 자유를 얻은 그 부분을 표현한 댄스인데요. It's a dance that's representing freedom, just as through the death of Jesus we were able to gain freedom. 잘 봐주시기 바랍니다. We hope that you 감사합니다. enjoy it. Thank you. Sintang Pilipinas, lupa kong hinirang, sakit ng sakit ko. Ngayon ay pakinggan huling paalam ko. Sa iyo'y iiwan ang lahat at madlang inirog sa buhay. Ako'y yayaon na sa bayang payapa na walang alipit punong mapang-aba. Do'y dinanatay ang paniniwala at ang nagahari. Diyos na dakila. Paalam na ako, magulang kapatid, bahagi ng puso't unang nakaniig. Amigos de la infancia en el perdido hogar. Dad gracias Ipagpasalamat ang aking pag-alis del sa buhay na itong lagi nang ligalig. Adiós, Paalam na liyag, tanging kaulayaw, taga-ibang lupang aking katuwaan. mi alegría. Adiós, Paalam sa inyo, queridos seres. mga minamahal. Morir Mamatay es ay ganap na katahimikan.
ibang daan, mayroon bang kinabukasan? Ang bayang sinilangan, sino pa ba ang aasahan? Tatak ng Pilipino, ang sipag at talino, pag-unlad at pagbabago, kaibigan na sa'yo sa harap ng paghihirap. Simula ng pagsisikap, abutin mo ang iyong pangarap. Ibawan mo ang tatak ng Pilipino. Itaas mo ang watawat sa mundo. Nasa iyong lakas ng pagbabago. Kahit saan naroon, habang may pagkakataon, buhayin ang pangarap mo ngayon. Tatak ng Pilipino, ang isipan at talino, pag-unlad at pagbabago, kaibigan na sa'yo sa harap ng paghihirap. Simula ng pagsisikap, abutin mo ang iyong pangarap. Puso'y may larawan ng bagong Pilipinas. Bayan ay muling sisikap, muli siyang tataas. Nasa'yo ang katuparan, nasa'yo ang kaganapan, pag-asa ka ng ating bayan. Imagat mo ang tapat ng Pilipino. Itaas mo ang pangarap sa mundo. Nasa iyong lakas ng